and continue to remember the cherished and blessed memories teaching of our beloved assistant pastor Lina Almeida. Greetings to all beloved Almeida children and their loved one, and greetings also to all beloved preacher, brethren, guests, and webcast viewer. And also, happy 17th church anniversary po sa inyong lahat sa LA, and welcome to Los Angeles, beloved Ted. Thank you very much po. And to beloved Luke Smith po. Thank you very much po. This is just a quick testimony kasi kapusta po tayo sa oras. You know naman po, when I do testimony, it's so long, but now I'm gonna short it in a very, very short, as long as I can do it, if I can do it. Okay, by the way, so shortcutting ko na po to, this last May, April 10, I lost my job, April 10. I lost my job of 11 years working as an on-site manager, and I'm making $125,000 a year. I lost that April 10 because they sold the company. And now they ask everyone who wants to stay working for the same company to lower the salary. So they want my salary from $125,000 to $50,000 a year. I said, no, I cannot. I cannot take that. Kasi masyado pong malaki yung tatanggalin. And wala na po kaming day off ng Sunday. So sabi ko, I don't have day off for the whole year. It's been a year I never went to the church because they've been taking my day off. Now completely, wala na kaming day off ng Sunday. Sabi ko, no, I can't. So I'm willing to lose my job. So April 10, I lost my job. And my brother told me, what are we gonna do now? God is there. He will take care of us. So God put me in this job. God put me, take me out in this job, and He will do the rest. And I'm sure God will bless us. And you know what? April 15, we decide to go back to the Philippines. I told my brother, Kuya, we're going to the Philippines now, April 15. So I told my brother, you stay in the Philippines until August, and I will come back in the U.S. right away, look for another job, and then you come back when we get a job and we have apartment. So now, soon as I went to the Philippines, we stay in the Philippines, and then I told my brother, actually, he's supposed to come with me traveling all 13 countries that I visited. So every year, I always do that. I always visit 13 to 15 countries every year. So I told my brother, come on, let's go. And my brother told me, no, I'm going to stay here. You know, I have obligation to the church. Then he stayed in the Philippines, so I left. When I left Philippines, to shortcutting ko na po ito, when I visit 13 countries, I lost my sight. And I can't hear. I cannot hear. Wala po akong marinig. Wala po akong makita. Bumisita po ako na ako ng 13 countries na hindi ko alam paano po ako nakarating sa mga countries po na yon. Na hindi ko po nakikita kung paano ako dumating doon sa mga countries na yon, kung paano ako nakapunta sa mga bansang yon, nang wala po ako naririnig, wala po ako nakikita. And then alam po nyo, yung last country na pinuntahan ko is Vietnam. When I was in Vietnam, magta-transit visa lang po ako sa Vietnam. So, nakapila na po ako doon sa immigration palabas ng Vietnam. Yung boarding pass ko, may nakalagay na transit visa only. So, may lumapit po sa akin na itim na babae. Sabi sa akin, excuse me, where are you going? Sabi ko, I'm heading to San Francisco. But you're going to Vietnam. Sabi ko, why? This is immigration. After immigration is Vietnam. I said, no, I'm going to San Francisco. Oh, San Francisco is there. Where? There. Where? There. Eh, hindi na po ako makakita eh. Wala na po ako makita. So, tumalikod na lang ako, umalis po ako sa immigration. So, yung lakad ko po, nasa wall po ako, sa tabi po ng wall. Ganun-ganun ko po yung wall. Sinasalat-salat ko po yung wall. Ganun na po yung paglakad ko sa Vietnam. And then, when I arrived to the main hallway, I asked one of the person, I said, do you know where's the transit visa going to San Francisco? Sabi na, oh, that way. Where? That way. Which, on my left side or my right side? Oh, on your left side. Okay, I went straight. Lakad-lakad naman ako, lakad-lakad. Wala po. Talagang wala na po akong makita. Wala na po akong marinig. Sabi ko, Lord, sabi ko, bakit ako nakakaganito? Bakit? This is last na destination ko na po yung Vietnam. Sabi ko, bakit wala akong makita? Wala akong marinig?
Umiyak po ako, sabi ko, parang pinapalo yata ako ni Lord. Sabi ko, Lord, hindi mo na yata ako mahal. Sabi ko, bakit ko naranasan ngayon ito? Bakit wala na ako nakikita? Ngayon po, yung mga pinipage sa airport, hindi ko na marinig. Ngayon, nasa third floor po ko ng airport ng Vietnam. Sabi ko, Lord, parang may nagbubulong po sa akin na magpakamatay ka na, wala na, hindi ka na mahal ni Lord. Parang may nagaganon po sa akin. Kaya sabi ko, siguro, this is it. This is the end of my life. So, nagre-record na po ako ng mga message ko sa kuya ko. Kuya, sabi ko, this is it. Sabi ko, hanggang dito na siguro ang buhay ko dahil wala na akong makita, wala na akong marinig. Sabi ko, siguro, tagang buo na pa siya kung magpakamatay na po talaga. Sabi ko, alam ko, Lord, ayaw mo to at bawal sa iyo to. Hindi mo gustong magpakamatay ang mga anak mo. Sabi ko, Lord, pero natatakot po ako kasi nasa Vietnam ako. Wala akong maintindihan dahil hindi sila nagsasalita ng English. Kahit sinong Vietnamese na makausap ko, magsalita mo sila ng English, palong-paluktot yung English nila, hindi ko po maintindihan. Kaya nga po sabi ko, talagang natatakot po ako dahil that time meron po akong dalang-dalang cash money po sa pocket ko. Tapos wala na po ako maano. Sabi ko, tatalo na lang talaga sa third floor. Alam po nyo, nung pagkaiwan ko ng message ko sa brother ko, nag-iwan na rin ako message sa ibang mga kapatid ko, sabi ko, I'm sorry, pag-pray nyo lang ako. Sabi ko, hingin nyo akong tawad sa mahal Panginoon, hindi ko na kaya. Sabi ko, dahil hirap na po talaga ako, wala akong makita, wala akong marinig. Tapos ngayon, kinount ko na po yung tatalunin ko. Pag mula po sa edge hanggang buong hallway, kinount ko po 15 steps. So, umatas na po ako. Nilagay ko yung maleta ko dyan. Tapos, nilagay ko yung cellphone ko dyan. May note po ako doon. Nilagay ko pangalan ko. Saan bansa ako galing. American citizen ako. Everything. Nilagay ko na yung passport ko doon. Iniwan ko na po. Tatalo na po ako talaga. Tapos, sabi ko, Lord, sabi ko, I'm sorry. Sabi ko, alam ko, ayaw mo to, Lord. Pero hindi ko na po kaya talaga. Tumakbo na po ako. Tumakbo na ako. Patalo na po ako. Pagdating ko po doon sa SB, huminto po. Kinano po ako sa dibdib. Sabi po, ganun na narinig yung boses. Why you giving up when I'm not giving up on you? Sabi ko, Lord, sabi ko, what? Sabi ko, bakit ganun? Tapos, alam po niyo, bigla po, nagsisigaw na lang po ako. Sabi ko, please, I cannot see, I'm a transit piece, I'm going to San Francisco, take me to San Francisco. Tapos, may mga lumapit po sa akin, mga airline employee. Tapos, sabi, oh, where you going? I'm going to San Francisco. Dinala po nila ako sa tamang destination ko na po. Tapos, nung nakasakay na po ako ng aeroplano, pagdating ko ng San Francisco Airport, sinusundo na po ako ng mga kaibigan ko. Two hours po, nag-aantay po ako 2 hours. Sabi ko, Menchie, nasa ka na, Menchie? Antito, siya po pala, 2 hours ko na po siyang katabi. Hindi ko alam na nakatabi ko na po pala siya. Sabi ko, nasaan ka? Sabi, antito ako, hindi ko po siya makita. Sinugod po nila ako sa hospital. Pagdating ko po sa hospital, nagsasalta po ko sa doktor, tinatanong po ako ng doktor, ano nangyari? Sabi ko, I just came from Vietnam. Habang nagsasalta po, bumagsak na lang po akong bigla sa hospital. Pagising ko po, ang dami ko pong kuryente sa ulo, balot na balot po yung ulo ko. Tantad po ako ng kuryente sa ulo. Tapos tinignan ko yung chest ko, puro po kuryente ko sa chest, tapos yung legs ko po, puro kuryente rin po. Sabi ko sa doktor, what happened to me? Sabi ko, why I have so many cords in my body? Tapos sabi sa akin ng doktor, because sabi niya, when you arrive in the hospital, you have only 2% oxygen in your body. And you are about 2 minutes to die. Sabi sa akin ng mga doktor, that's why we have to do this to you. 17 days po ako na-hospital po. Ngayon sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, bakit mo ko laging sinisave? Sabi ko, Lord, lagi mo lang ako sinisave. Ayaw mo ko mamatay. Ayaw mo naman turo sa akin kung anong dapat kong gawin. Bakit binabuhay mo pa ako? Sabi ko, Lord, alam niyo, sabi ko sa akin, wala nang halagang buhay ko. I'm willing to die anytime, sabi ko. Pero Lord, lagi mo sinisave ang buhay ko. Sabi ko, bakit po, Lord, bakit? Sabi ko, bigyan mo ng katuturan ng buhay ko kung bakit pa ako dapat mabuhay, sabi ko kay Lord. Tapos sabi ko, alam niyo po, sabi sa akin ng mga doktor nung na-heart attack po ako, nung pang-fifth heart attack ko po, sabi sa akin ng doktor, alam mo, hindi ka na dapat pwede ma-heart attack. Dahil pag nagkaroon ka ng 6th heart attack, hindi namin alam kung mabubuhay ka pa. Pero nagkaroon po ako nung na-hospital po ako, na-heart attack po ako pang 6. Tapos nagka-seizure po ako. Tapos na-heart attack po lang ako pang 7 times. Kaya 7 times po ako na-heart attack ng last May. Kaya sabi ng doktor,
Hindi namin alam bakit hanggang ngayon ang tatag mo, buhay ka pa rin. Sabi sa akin ng mga doktor, hindi po nila bakit gano'n na sabi nila sa akin, eh, pag nag-six heart attack pa ako, hindi na ako pwedeng mabuhay dahil marami nang nadamage sa punong yung heart ko nga daw po. But you know, 7 times heart attack po. Imagine nyo, 7 times heart attack, 1 seizure, and 1 cancer of the liver, nalagpasan ko po lahat yan sa pangalan po ng mahal na Panginoong Jesus. Amen. Talagang grabe po ang pag-iingat po ng mahal na Panginoon. Ngayon po, syempre po, wala po akong trabaho, na-hospital po ako. Kung sabi ko, paano ngayon to, wala akong trabaho. Sabi ko, na-hospital pa ako. Pero alam po nyo, ngayon po wala na akong trabaho. Dinoble pa po ng mahal na Panginoon ang kita ko. Wala na akong trabaho. Kaya pinagpapahala po kami ngayon. Kaya ngayon po, ngayon naghahalap kami ng apartment. Nakakita na po kami ng kuya ko ng apartment. May apartment na po kami ngayon. I'm paying $3,500 a month for 2 bedroom. Kaya maraming po salamat sa mahal na Panginoon. At yan po ay pinasasalamatan ko po ng buong buo sa mahal na Panginoon. Sa pag-iingat po niya sa amin. Hanggang sa ngayon po, at humingi po akong tawad sa mahal na Panginoon dahil sa pag-isip ko po magpakamatay po na hindi po tama dahil ang Diyos ang may-ari po ng buhay natin. Yes. Kaya hindi po natin pwedeng basta-basta isoli sa Kanya. Siya lang po ang may karapatan kumuha ng buhay natin. Kaya maraming po salamat sa mahal na Panginoon. Hanggang dito na lang po, at lahat po ng pagkapurihan, pagpapala ay tanging sa mahal na Panginoon Jesus lamang po. Thank you po. Amen. Praise the Lord. Glory to God. Praise the Lord. Palakpakan natin pinamahal na Panginoon.